Supay ah. Welcome. Welcome back to my YouTube channel again, and today's video is our continuation of our gala mode. So ayan, makikita nyo naman ang mga naggagandahan. Ayan, enjoy and have fun! Sana iniwan muna sa loob. Talaga tayo. Tirik na araw po. Nakashins. Ayan. May mga ano. CR mataas na. Ay, CR pa yan. Ano dito? Welcome place. Good food. We are among friends. Welcome place. Ayan na, pwede palang mag-upo dyan. Oh. Yung mga grapes dyan. Ang banglina yan. Ang bangal. Pasok tayo sa mansion ko. Ayan, dito yung mga ano eh, magandang. Ayan, dito yun na bakit? Ayan. Ayan, ang ganda. Uy. Ang ganda. Ayan. Wow, nag-picture ka pa eh. Ayan. Ang ganda.
Ayan. Ganda. Hoy, sabayan mo ako. So, yun, nahilo na kami. 360. Ayan na yung ikakasal. Nako. Rugyanan nyo na balayan. Tarumamparampatay mo dun. Nako. Kaanong to nga tamakaramanti igado. Five hours later. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more updates sa aking videos. Bye-bye!